Hi, hi, hi. May tanong lang ako. Totoo lang, no? Walang plastikan, walang buladasan. Mabilis lang na tanong. Sino may excited na sa youth camp? Yes! Kuya Zap, paano kung may excited sa youth camp na yan, Eh, hindi ko nga alam kung ano yung youth camp. Once again, yung youth camp po natin, ganito po yung magiging settings po na, setting po natin. So, for three days, haalis tayo dito sa bansa. Sa bansa? <laughs> haalis tayo dito. All right, from Wednesday to Friday po yan, naalis tayo dito. For that three days po, we will have an intimate time with the Holy Spirit. Ayan, siguradong magkakaroon ng bagbagan dyan. Ayan, and surely mag -e enjoy tayo sa mga mamimit natin ng mga tao. And of course, yung mga matututunan po natin sa ating mga session. So, for three days, tatanggalin natin yung mga dapat tanggalin. All right, and God will surely encounter us sa loob po ng tatlong araw na to. And Kuya Zap, bakit naman kasi kami magkakampi ang mahal ng camp fee? Mahal ba yung 2,200? Mahal ba? Binigay niya si Jesus sa atin eh. 2,200 pa kaya hindi niya maibibigay? Ano yung kailangan lang natin gawin? Magbawas ng kape. Hmm, no? Real talk. Pakisabi, real talk. Real talk. Medyo bawas-bawasan muna natin yung pagkakape natin. Pangalawa, bawasan muna yung pangluload kung wala namang kachat. Ayan ha. Para lang ina-align ina po natin. Bawasan yung pagmamakdo. Alright? <laughs> Alright. I mean, disiplinahin natin yung sarili natin. Mahaba-haba pa to. And di ko alam kung mamaya or by tomorrow, pero surely merong i-announce ia din yung mga forerunners po ninyo sa inyo para makapag tayo ng sama-sama at sabay-sabay for our camp fee. So, kapag tinanong po namin, kung camp na camp ka na ba, ang isasagot po natin ay camp na camp na. Okay po ba yun? Camp na camp ka na ba? Camp na, camp na. Hindi convincing. Yun yung sagot na napilitan lang tayo. Yun yung sagot na dahil sinabi ko lang. Pero kung tatanungin ko kayo kung camp na camp ka na ba, Aba, dapat ganyan tayo palagi kay excited. Ay, alam nyo, bala mo, mo buri kung pisabi ang tamo ngayon eh. Sobrang daming nabago na yung buhay dahil po sa youth camp. Sobrang daming ginagawa ng Panginoon because of youth camp. Kaya sa, sinasabi ko sa inyo ngayon pa lamang, kung hindi pa kayo nakapag-register, please register downstairs po after ng service natin. Merong magaganda at gwapong magsisigawan na mag-register. <laughs> na mag-register ka na sa youth camp. Tapos ganito, Kuya Zap, kailangan ko kasi ng parental consent. Meron na po tayong po-provide after ng service natin ng parental consent para po maipakita ninyo sa mga parents ninyo yung parental consent po natin. Maipapirma na ninyo at at the same time, makapag-ipon-ipon na rin sila para sa inyong camp fee. So if you need ng parental consent, downstairs po, meron pong i-distribute -di mamaya or siguro yung mga forerunners din ninyo para po maibigay na ninyo. Maipakita na ninyo kung ano nga ba yung youth camp sa inyong mga parents. Nakuha po ba? Uy. Nakuha po ba? ang tanong, camp na camp ka na ba? Isa ba? Isa Camp na camp ka na ba? Isa ba? Camp na camp ka na ba? Hindi, grabe lang yung gagawin ni Lord. Yun yung sigurado ako. Sige, palapakan natin ang ating Panginoon. Hallelujah. So, ngayon, nasa bagong series po tayo and I hope walang mag-absent ko ay invite din namin kayo mag-attend ng prayer meeting po natin because yung pag-uusapan po natin is about the Holy Spirit. All right? And yung theme natin ngayong buwan po nato is the works of the Holy Spirit. paki the works of the Holy Spirit. Ayan. Kuya Zab, sino ba yung Holy Spirit na yan? Simula kanina, we welcome natin sa kanta. Sino nga ba yung Holy Spirit? Ang sabi po dito, the Holy Spirit is the third person of the Trinity. Ayan, oh, meron kayong kopya o picturean nyo. Tapos huwag nyo lang ilagay sa gal gallery ninyo, basahin nyo din. This means the Holy Spirit is God. Pakisabi, the Holy Spirit is God. Co-equal with God the Father and God the Son. And is the same essence. God the Father, Son, and the Holy Spirit are distinct from one another in terms of their personal relationship. Para pumagets natin na mabilis, ganito po siya. Sino? Tayo po yung pinaniniwalaan natin. tatanong ko sana ko sino. Baka iba pa yung taas ninyo. So yung pinaniniwalaan po natin, we believe in Trinity. Okay? Tryon God. Ang ibig sabihin, uh, may merong, merong God na uh, in three persons po. So God the Father siya po yung lumalang ng lahat. Nakukuha? Nakakasunod? God the Son, si Very good children. That's Jesus Christ. And God the Holy Spirit, the moment po na nag-ascend na si Jesus, binigyan po tayo ng pangako na banal na spirito and yun po yung Panginoon, siya po yung Panginoon na kasama po natin ngayon, the Holy Spirit. Alam nyo ba, the Holy Spirit is, ang, ang sinasabi po ng ibang author, He is the forgotten God. Imagine, He is the same God na sinasamba po natin. But, sa mundo ng Christianity, siya yung palaging nakakalimutan. Gusto mo ba nakakalimutan? Sakit kaya yun? Hindi, totoo. Kunyari, aalis yung tropa, akala mo tropa ka, pero hindi ka invited, masakit kaya yun. Yung itsa-chat ka lang nila kapag wala ng choice, oo. Uh -huh. Ah! Pero alam nyo, tingin dito, tingin dito. Pag sabi real talk, tayo mismo ganyan ang ginagawa po natin sa banal na Spirito. Oh. We don't have that kind of relationship with the Holy Spirit. And para lang po i-clear ko no, let us not address the Holy Spirit as it. He is not it. Okay, hindi po siya it. It is no, the Holy Spirit is a he. Okay, person po siya kasi nga he is uh, isang persona po ng uh, ng Godhead ng trinity po. So, Diyos din po ang trinity na ako kuha. You will hear preachings or sermons or other people that will tell you that the Holy Spirit is just a force. Power lang siya. No. The Holy Spirit is God. Pakisabi, the Holy Spirit is God. Spirit is God. At dapat, meron din po tayong personal na relasyon sa banal na spirito. And I hope sa course na pag-uusapan natin this whole month of ano na ngayon? April. Ayan, nawa magka-desire tayo to have that intimate relationship with the Holy Spirit. Ang sabi ng John 16:7, but very truly I tell you, It is for your good that I am going away. Unless I go away, the Advocate will not come to you. But if I go I will send him to you. This is Jesus speaking. Si Jesus po yung nagsasalita dito. Ang sinasabi niya, ito yung sinasabi ko sa inyo. Importante tong sinasabi ko sa inyo na para sa ikabubuti ninyo. Naaalis ako dito. Imagine paano naging mabuti para sa kanila sa mga disciples niya. This time, yung pag-alis niya. You know why? Because Jesus nung nag syempre, ang Panginoon nung naging tao siya. He is limited. Hindi siya naging omniscient that time. rather, hindi siya naging omnipresent. Why? Because nasa bodily form siya. Nasa human form siya. At ang sabi niya, it is for your good that I am going away. Bakit? Kasi the moment na nag-ascend po siya, binigay, binigay niya sa atin ang banal na spirito, which is right at this very moment, the moment that we have accepted Jesus, nasa sa atin po siya ngayon. To each and every heart that is in this place today. Nandyan po ang banal na spirito. Nakukuha po ba? Kaya para sa ikabubuti po natin eh. Para sa, para sa ikagaganda ng buhay po natin. Bakit? Kasi the Holy Spirit today, siya po yung Diyos na kasama po natin. Siya yung manifest presence na kasama po natin. At sana siya din po yung gustuhin po natin sa course ng magiging buhay po natin dito. Ang sabi dito, the Holy Spirit is God with us on earth, but not a different God. Hindi po siya ibang Dios. Diyos. All right, he is the same God. sa just na sinasamba po natin. Ang sabi ng John 14:16, and I will ask the Father and he and he will give you another advocate to help you and be with you forever. So, uh, the the word another dito po, yung Greek po niya ang ibig sabihin ay alos. Ang ibig sabihin po ng alos ay another of the same kind. As opposed to heteros another of a different or opposite kind. So, pareho lang po siya. Para po ma-explain nyo to, in-explain din po sa amin to, lang makuha, makuha din po natin. Ganito siya. Example lang. Alam nyo yung mangga? Mangga. Tingnan mo katabi mo. Hindi yan yun. Medyo maasim lang yan, pero hindi yan yun. Alright. So, ganito po yung alos. Ganito yung another na sinasabi po. Kapag yung isang mangga, nawala na, naubos na, ang ipapalit na prutas dyan, dapat mangga pa rin. Kasi nga bakit? Pareho silang mangga eh. Kung pipitas ka ng bunga sa mangga, dapat mangga din yung pipitasan mo sa, sa, same na halaman. Nakukupo ba natin? Sa same tree. Yung heteros naman. Kaya nga sa mga sections, merong heter, hetero. Yung hetero po na section is yung samot-samot. Kunyari, puntahin natin sa mangga. Nawala yung mangga. Okay, pwede mong pangpalit yung apple. Yan. Pwede mong pangpalit yung mansanas. Ah, pareho lang mo eh. Santol. Yan. Yung strawberries, yan. Yan po yung hetero. Pareho silang prutas, but but hindi sila pareho. Namangga, nakukuha po natin. Ngayon, ganito po yung sinasabi ng Panginoon that sa so John 14... <laughs> so John 14, 16, that I will ask the Father and He will give you another advocate. He will give you alos parakletos. Ano naman yung ibig sabihin ng parakletos? Ito po yung Greek word ng advocate. Okay, check po natin ito. Ito po yung Greek word ng advocate, counselor, intercessor, helper, one who encourages and comforts, yung comforter po natin. Uh, that's the Holy Spirit. In the New Testament, it refers exc exclusively to the Holy Spirit and to Jesus Christ. This is the our advocate. Yan po yung meron po tayo ngayon. So, ang sinabi ni Jesus that uh, that I will give you another advocate. Ang sabi niya, I will give you another me. Ito yung sinasabi ni Jesus, bibigyan ko kayo ng ako din. Okay? And that's the Holy Spirit. Yun po, yung banal na spirito na ibinigay po sa atin. And para lang po malaman ninyo, baka kasi nagkakandalito-lito kayo. Kasi Kuya Zap, nagbabasa ako ng Bible, ang daming spirit of ganito, spirit of ganyan. Mamaya itatakil po natin lahat yan. But the Holy Spirit is also called the Spirit of Jesus Christ. Yung banal na spirito po, yung tawag din po sa kanya is the spirit of Jesus Christ. Kailangan pare-pareho tayo ng standpoint dito. Para hindi po tayo magkandalit ulito. Babasahin ko lang na mabilis Philippians 1:19. For I know that as you pray for me and the spirit of Jesus Christ helps me, this will lead to my deliverance. Okay? The spirit of Jesus Christ. Sa so Romans 8:9, you however are not in the realm of the flesh but are in the realm of the spirit if indeed the spirit of God lives in you. And if anyone does not have the spirit of Christ, Ayan, they do not belong to Christ. So pinapakita lang po natin na yung Spirit of God, the Spirit of Christ is the Holy Spirit. It's the same God that we that we are worshiping. Galatians 4.6 Because you are His sons, God sent the Spirit of His Son into our hearts. Sino po yun? That's the Holy Spirit. Nakukuha po ba natin? Yan po yung banal na Spirit. That's why sinabi ko sa inyo kanina pa lang, we need to take this seriously. Pakisabi sa katabi mo, take this seriously. Bakit? Kasi ngayong araw na to, mabubuksan yung pananaw natin sa Diyos na sinasamba po natin. Mas makikilala po natin ang Diyos na sinasamba po natin. And I hope, wala mo nang maglaro-laro. I hope, wala mo nang magpababa-baba. I hope, wala mo nang magkwentuhan. Kung magpipicture kayo ng mga verses, then go. Pero huwag yung messenger yung bubuksan ninyo. Nakuha po ba? Why? Because we need to take this lesson, this preaching by heart. Bakit kasi seryoso po ito? Did you know that the Holy Spirit wants to have this intimate relationship with us? Gustong gusto po ng banal na spirito na meron po tayong intimate na relasyon po sa Kanya. So pag-aaralan natin siya. The Spirit who gave power to the prophets in the Old Testament was also the Spirit of Christ. So, Kuya Zap, yung Holy Spirit po, di ba nasa New Testament lang siya? Hindi. No. He is the same God that we are worshiping. Actually, makikita nga natin sa Genesis 1-2, the Spirit of God is hovering. Ayan, sa mundo. Sa earth po natin. Kaya yung Holy Spirit, hindi lang siya existent dito sa New Testament. He, he existed even before the world began. Ayan, ang sabi dyan, the Spirit of God was hovering over the water. So even on the Old Testament, andyan na po ang banal na Spirito. Check din natin itong 1 Peter 1:10 to 11. This salvation was something even the prophets, ayan, prophets wanted to know more about when they prophesied about this gracious salvation prepared for you. They wondered what time or situation the Spirit of Christ within them was talking about when He told them in advance about Christ's suffering and His great uh, glory afterward. So pinapakita lang po natin dito that even the Old Testament people, that even the prophets know that there is Holy Spirit na mayroong banal na spirito. Bakit ang sinabi dyan? The spirit of Christ within them. Yung spirito po na Diyos, yung banal na spirito na nasa kanila, ang sabi po dyan, was talking about when he told them in advance about Christ's suffering and his great glory. Did you know na yung mga prophecy, ang daming prophecy na pinravisay ng mga prophets, ayan, na na-fulfill the moment na nabuhay ang ating Panginoon. Marami pong mga prophecies, maraming mga hula na, na sinulat po nila sa Bible, na na-prophesy, na nagkatotoo, na, na naipamuhay po sa, sa naging buhay po ng ating Panginoong Heso Kristo. And that is not an accident. Hindi po aksidente. Alam nyo, kung meron mga imposibleng isulat, hindi yung sulat ng tao, yung Bible. This is the most impossible book that can be written. You know why? Ang daming author. More than 40 authors, if I'm not mistaken. Yung, yung years ng gap, ng mga authors, pero makikita natin yung Bible, wala siyang contradiction. Naniniwala ba kayo doon? This is our final authority. At walang mali dito sa Bible na to. Eh kuya sa abdo, minsan nag po ako. Pero mali yung sinabi ng Bible dito. No. Yung mali, ikaw, hindi yung Bible. Bakit never magkakamali yung Bible? Bakit sabi, the word is infallible. Kapag sinabing infallible, it makes no mistakes. Hindi po nagkakamali. Lahat ng nandirito po ay tama at totoo lamang. Alright? And it is written na maraming pin yung mga Old Testament saints, yung mga prophets noon. Na, Nakapag-prophesy sila rather because they are filled with the Spirit of Christ. Nakukuha po ba natin? So introduction pa lang yan. Nagsisimula pa lang tayo. Yung pag-uusapan po natin ngayong hapon na to is this, the regenerating work of the Holy Spirit. Pakisabi, the regenerating work of the Holy Spirit. Sige, ulitin nyo lahat. In one, two, three, go. Ang sabi ng Titus 3:4 to 7 But when the goodness and loving kindness of our God of God our Savior appeared he saved us not because of our works done by by us in righteousness but because of his own mercy by washing of regeneration and renewal of the Holy Spirit, whom He poured out to us richly through Jesus Christ our Savior, so that being justified by grace, we might become heirs according to the hope of eternal life. So pinapakita lang po dito that there is this regenerating power, regeneration power of the Holy Spirit na nangyari po sa atin. And God's salvation was not based on our actions. Kailangan lang po natin isettle to. Na yung kaligtasan po, the moment, uh, kaya natin nasasabi na ligtas po tayo, hindi dahil mabait ka. I-clear ko lang, hindi dahil masunurin ka, kundi dahil mahal ka ng Panginoon. Alright? That He is the one who made the way, He was the one who made the way para po magkaroon tayo ng kaligtasan. Pero meron tayong participation. Nakukuha. Ano yung participation natin? Kailangan natin tanggapin yung pag-ibig na yun. We need, we need to receive that that kind of love that Jesus has poured out upon us. Nakukuha po ba natin? Ang sabi dito, no, regenerate, yung meaning po ng regenerate sa adjective niya, spiritually reborn or renewed or converted. Yan po yung meaning niya. Okay? Spiritually reborn, nabuhay ulit, or renewed or converted, formed or created again, restored to a better, higher, or more worthy state. Yung verb niya naman, to cause to be reborn spiritually, reform completely in ways of thinking and behaving. And yung, yung sa synonyms po niya, no, to give new life or to revive. Revive, revitalize, renew, breath to new life, revive, revivify, rejuvenate, reanimate. Marami po yan. So yan yung ibig sabihin ng regenerate. Pero yung Greek word po niya is palingenesia. Hindi ko alam kung tama yung pagkakabikas ko. Pero yan, yan yung Greek word niya. Basahin nyo nga in 1, 2, 3, go. Oh, very good, ganun yata yun. So, yung meaning niya, ang sabi dito, renewal, rebirth, regeneration. Sa pinaka mas salita, yung meaning ng regeneration is born again. Pakisabi, born again. Yan daw yung meaning niya. Sa Tagalog, para makets po natin, adjective, pinag, pinag, Pinapagbagong buhay. Yung now niya, pagbabagong buhay. At yung birth po niya is magpabagong buhay. Mabuhay na muli, tumubo ulit, bigyan ng bagong buhay. buhaying muli. Yan po yung pagiging born again po natin. And ngayon, kailangan nating malaman na yung born again na sinasabi po natin, hindi siya religion. Na yung born again na sinasabi po natin is a personal relationship experience po sa ating Panginoon. Alam niyo yung regenerate? Sa mga naglaro ng Dota, merong potion na regeneration. Kapag konti na lang yung buhay mo, nakuha mo yung potion na yun, hahaba yung buhay mo. Kapag konti na lang sa mga nag ml sa inyo para magets ninyo yung regeneration, ito. Pag namatay, uh, pag mamamatay ka na, konti na lang yung life mo, nag-teleport ka pa uwi, mabubuhay ka ulit, darami yung buhay mo. Yan yung regeneration. At yung sa atin po, spiritually, binuhay po tayo ulit. Ngayon, Kuya Sap, parang hindi ko siya nagigets. Kaya sa parang ang gulo naman ng regenerate. Spiritually, binago po tayo ng Panginoon. Binuhay po tayo ulit ng Diyos. Mamaya, makikita niyo po yung explanation dyan sa bagay po na yan. The regenerating work of the Holy Spirit gave us life in the Spirit by being born again. Meron pong buhay. Pakisabi, there is life in the Spirit. Ayan. By being born again. Ang sabi ng Ephesians 2.1, As for you, you were dead in your transgressions and sins. Patay tayo sa kasalanan. Wala, ganun talaga eh. Dahil tayong mga tao, okay, meron tayong sinful nature. Tayong mga tao, we're bound to sin. Kaya nga, kailangan nating malaman that there is a need for us to be saved. Kasi bakit? Puro, puro tayong makasalanan. Bata pa lang tayo, makasarili na tayo. You know why? Yung mga bata, ayaw nagsishare ng mga gamit. Ayaw nagsishare ng mga laruan. Kapag kinuha mo yung, yung tsupon niya, iiyak yan eh. Kasi gusto niya sa kanya lang eh. Merong innate selfishness sa atin. And yung sabi po ng Bible, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. So, tayo na makasalanan, na-regenerate po tayo. Ang sabi diyan, as for you, you were dead. Lahat po tayo, patay po tayo sa transgressions and sins. Our spirit is dead, meaning we are separated from God. Hindi po ito patay na patay. Alright? Ito po, lahat ng patay ang meaning lang po niyan, in a biblical perspective, is separated po sila sa Panginoon. Ang sabi po dyan, as for you, you were dead in your transgressions and sin. Ang ibig sabihin, meron tayong gap sa Panginoon. Malayo po tayo sa Lord. Hindi tayo connected sa Diyos. Kaya patay po tayo because of our sins. And God made us alive through Christ. Bakit? Sa ginawa po ng Panginoon natin sa krus ng Kalbaryo. Kaya tayo nabuhay ulit. Alam niyo yun? Kaya mayroong bago ulit sa atin. Kaya mayroong something new sa mga buhay po natin. Ang sabi ng Colossians 2.13, You were dead because of your sins, and because your sinful nature was not yet cut away, then God made you alive with Christ, and He forgave all your sins. Basahin ko ulit. Ang sabi na, You were dead because of your sins. Sino dito yung nagkasala na? Magtaas ng kamay. Yung mga hindi nagtaas, yan yung unang kasalanan mo. Alright. Lahat tayo nagkamali na. Lahat tayo nagkasala na. Lahat tayo nagkamali na. Ang sabi siya, dahil sa kasalanan mo, separated ka sa Panginoon. And because your sinful nature was not yet cut away. Bakit? Kasi nga, nandyan pa yung old nature natin, yung sinful nature po natin. But then, God made you alive with Christ. Ikaw na patay ka sa kasalanan, binuhay ka maguli ng Panginoon dahil po sa ginawa ni Kristo sa krus ng Kalbaryo. And He forgave all your sins. Isn't God good? Isn't it just God good? Na pinatawad niya tayo sa mga kasalanan natin. Alam nyo, ang sabi dyan, wala siyang in na kasalanan. For He forgave all our sins. Pinatawad niya pong lahat ang ating mga kasalanan. So, pakisabi nga, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Dahil po doon, hindi na tayo makasalanan. Pakisabi, hindi na ako makasalanan. Hallelujah. Ephesians 2, 4, 5. But God is so rich in mercy, and He loved us so much, that even though we were dead because of our sins, He gave us life when He raised Christ from the dead. It is only by God's grace that you have been saved. Alam nyo, kung tutuusin, wala naman benefit dito ang Panginoon eh. Sa pagliligtas niya sa atin, hindi naman siya magbe-benefit eh. It is for our, our own benefit. Bakit? Isa lang. Because God is so rich in mercy. He doesn't want us to suffer in hell. Kuya Zap, totoo yung impyerno? Alam nyo, kapag po sinasabi namin yung impyerno, hindi po namin siya pang takot. Bakit? The moment na namatay yung isang tao, yung kapupuntahan niya lang, langit o impyerno. Kaya po sinasabi namin to. but God is so rich in mercy that He doesn't want us to suffer in hell for all eternity. And He loved us so much, ang sabi dyan. Kaya binuhay niya tayo ulit eh. Kaya merong, merong born again na tinatawag eh. At tayo po yun. And to have life in the Spirit means we have been born again in the Spirit. Nabago po tayo, nabuhay po tayo ulit. Ngayon baka may tanong kayo, Kuya Zap, di pa naman ako namatay. Paano ako mabubuhay ulit? Mayroong same po na tanong dyan si Nicodemus sa John 3, 3 to 6. Jesus replied, ang sabi po dito, kasi tinanong niya eh, paano ba? Very truly I tell you, no one can see the kingdom of God unless they are born again. How can someone be born when they are old? Paano po may papakanak ulit yung matanda na ang sabi dyan? Nicodemus asked, surely they cannot enter a second time into their mother's womb to be born. Hindi naman sila pwedeng bumalik ulit eh. Pwede ba? Gusto mo try? Hindi na pwede. Kasi nga, ma, kunyari tayo. Kunyari, ako na lang. Imagine, babalik ako sa tiyan nanay ko. Bondat yo. Alinaki ko eh. It's impossible. Jesus answered, Very truly I tell you, no one can enter the kingdom of God unless they are born of water and the Spirit. Flesh gives birth to flesh, but the Spirit gives birth to Spirit. So talong po ni Nicodemus, yung born again, born again na yan. Hindi ko talaga siya maintindihan. Paano may ipapanganak ulit yung matanda na nakagaya ko? Ibabalik ba ako sa sinapupunan ng nanay ko? Ang sinasabi po ni Jesus, ganyan, hindi. Yung born again, sila lang yung makaka makakakamtan ng buhay na walang hanggan. Alright? At paano sila? Ang sabi diyan, unless they are born of water and the Spirit. So, Kuya Zap, nalilito na naman ako. Merong born of water dyan. Ang ibig sabihin, mabaptize muna ako ng tubig bago ako maligtas. Hindi po. Let, let the Bible interpret itself. Ang sabi dyan, yung born of water is yung born according sa flesh po natin. According po sa flesh, sa nanay po natin. Ang ibig sabihin po ng born of water dyan, naipanganak ka. Sino dito yung naipanganak? Ba, pambihira kayo. Magtaas nga ng kamay yung naipanganak ng nanay niya. Magtaas ng kamay, kinakabahan na akong konti. Lahat tayo. Galing tayo sa mga sinapupunan ng, nanay, ng mga nanay natin. Kaya nga tayo naipanganak eh. Doon ngayon, meron ng hindi mga tao. Tignan mo yung katabi mo. <laughs> tsaka, tsaka ako na-explain yung mga bagay na yan. So, naipanganak tayo. And ang sabi diyan, born of water and the spirit. Kailangan po ma-born again din tayo. Kailangan meron pagbabagong buhay. And the flesh gives birth, birth to flesh, but the spirit gives birth to spirit. Ito po yung narinig na natin. Ito po yung natanggap na natin yung katotohanan. Na, ah, okay. Para pala maligtas ako. Kailangan ko si, tanggapin ko si Kristo. Kailangan mabuhay ulit. Yung spiritual ko na, na, na buhay. Ang sabi ng 1 Peter 1.23. Ito po yung YDC verse challenge po natin. Ayan. For you have been born again not of perishable seed but of imperishable through the living and enduring word of god bakit kasi meron po kayong maririnig that regeneration precedes faith listen to this meron kayong maririnig na katuruan na bago ka magkaroon ng pananampalataya malilinis ka muna mabuburn again ka muna no faith precedes regeneration bakit? Ang sabi niyan, through the living and enduring Word of God, for you have been born again. Bakit? Kasi narinig mo muna eh. Bago mo tinanggap si Kristo, narinig mo muna siya eh. Wala naman po sa atin na nandirito ngayon, nakapanganak mo, I receive you Jesus as my Lord and Savior. Walang ganoon Bakit? Kasi namuhay nga tayo, bilang baby tayo, nagtadler tayo, tapos naging uh, naging teens tayo, yung iba ngayon, hanggang ngayon, naging uh, teens pa rin kayo, nagiging young adult na tayo, kaya lang natin tinanggap si Jesus because we have heard it. Tama hindi? Tama hindi? Kaya natin alam na si Jesus lang yung, yung daan papuntang kalangitan dahil narinig po natin. Alright? Kaya po, ngayon narinig natin, we have accepted Jesus as our Lord and Savior. Then, nagkaroon po ng regeneration. Doon po tayo nabago. Doon tayo na born again. Doon po yung experience na hindi natin maipaliwanag. At kapag sinabing born again ka, wala na yung dating ikaw. Naniniwala po ba kayo doon? Kapag sinabi mong born again ka, yung old ways mo, wala na. Dapat wala na. Dapat patay na yung dating ikaw. Bakit? By accepting Christ as your Lord and Savior, you became a new creation. Bagong tao ka na ulit. Pakisabi, bagong tao. Hindi bagong pangalan, ha? Bagong tao. Alright? Para tayong naipanganak po ulit sa ating pong spiritual na pamuhay. Your past has come to an end and the new one has arrived. Ang sabi ng 2 Corinthians 5.17 Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has passed away. Behold, the new has come. Wala na yung dating tayo. Kaya, so, alam nyo, sobrang pakisabi manong. Sobrang manong. Nani ka tagalog ni Manong? Hindi bagay, Manong. Kung sinasabi natin na born again tayo, kung sinasabi natin na kristyano po tayo, pero yung buhay mo kagaya pa rin ng dati. Check natin to. Kung yung buhay mo, palagi ka pa rin nagbubuset. Palagi ka pa rin nagrereklamo. Palagi ka pa rin nagmumura. Minsan na lang. Palagi ka pa rin nag-vape. Palagi ka pa rin nagko-compromise. Nakikipaglandian pa rin kahit hindi pa tama yung panahon. Ay, hindi. Ay, ano ko? Totoo to. -toto. Nagtitimpi pa ako niyan. Nagpipigil-pigil pa ako niyan. Maniwala kayo talaga. Yung, yung, na kayo ng mga leaders ninyo. You sinabihan na kayo? E! Yung mga tunay na born again, nagpapakorek. Yung mga tunay na born again, nagpapaguide. Yung mga tunay na... Alam nyo, kaya nga siya born again, nabuhay ulit, kasi merong namatay eh. Hindi pwedeng magkaroon ng born again experience kung walang mamamatay sa'yo. Ano po yung namatay na yan? Yung dating buhay po natin. Yung palagi ka na-offend. Sobrang unfair nyo naman. Ako na, lang, ako na lang lang ako. Eh, ikaw lang yung nagkakompromise eh. Ang gagawin ko? Kukorek ko yung tama? K <laughs> Daming natamaan nata. anata. Kung hanggang ngayon nanonood ka pa ng porn, ba, pambira kayo, karakalpata. Kailangan natin yung regenerating power ng Holy Spirit. Kung hanggang ngayon, nag enjoy ka pa sa lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life, anong sense lang binubuhay natin? Kaya nga tayo born again eh. Alam nyo ba yung mga na naipanganak, yung mga baby, yung ginagawa dyan, simula, pati yung paglalakad, tinuturuan yan eh. Pati yung paglalakad, yung mama. Yung... Papa. Yung pagbibigay, sharing is caring. Yung abakada, ABCD, tinuturuan yan eh. Bakit? Kasi nga, born again, kakapang-anak lang po nila. And sa atin spiritually, dahil nga na it, naturuan tayo ng mundo na mga masasama. Ngayong naborn again na tayo. Namumuhay po tayo according to the word of God. Ito po yung itinuturo na sa atin. Now, ask yourself, talaga ba kayang born again ako? Shhh. O, nag enjoy ka lang kasi nandiyan yung cross mo. Ay, tutuyta ha. Kung nandito kayo para sa crush nyo, baguhin na natin yung pananaw natin. Nandito dapat tayo para sa Lord. Ang sabi dito, we became a new person through the Holy Spirit's regeneration. Dahil nga na-regenerate na po tayo, nabuhay tayo ulit, namatay na yung past life natin. Ang sabi dyan, meron ng bagong tao. Alam nyo, sino dito yung nagpipray na maligtas yung family? Taas ang kamay! Diyan ako, mag-pray ko kayo. Okay. Alam nyo, one way for them to be saved, ipakita nyo binago na kayo ni Lord. Imagine kung tamad ka. Imagine nyo lang, ah, hindi ko sinasabing totoo talaga to. imaginein mo, tamad ka na anak. Tapos magpapaalam ka, ma, meron kaming youth gig. Ma, meron kaming youth camp. Magbabayad po ng 2,200 ma, pengin pera. Alam mo kung tamad ka na anak, kung rebelde ka na anak, adyan, diretena ka dyan eh. Kasi bakit? Dito, goods-goods tayo, happy-happy tayo, praise the Lord, praise the Lord tayo. Pero pag nasa bahay na, dapat mayroong pagbabago. Alam nyo, ang dami ng testimonies na maririnig po ninyo na dati sobrang ayaw ng mga parents nila na pumunta sila dito. Ayaw ng mga parents na mag sila ng YDC. Pero ngayon, tinatanong pa sila, ba, ayakam ako? Hindi ka ba alis ng bahay? Ba, Sabado ngayon ah. Hindi ka ba mag youth gig? Bakit? Kasi meron po silang pagbabagong ipinakita. At sa atin na mga kabataan, alam niyo yung isa sa mga pagbabagong dapat nating gawin? Maging masipag tayo. Sabihin mo sa katabi mo, maging masipag ka. Huwag kang huwag ka magalala, kausapin mo rin yung sarili mo. Psst, ikaw din. Bakit? Ito ito ito, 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 ito. Real talk, real talk ulit. Pakisabi real Real talk. Dito kapag, dito, sa church, hindi pa kayo inuutusan, gumagawa na kayo. Hawak-hawak hawak yung tinapay. Ay, kuya, sapa ko na po dyan. Hawak-hawak yung walis. Kuya, sapa, I got that. Come on. Kuya, kuya, sapa. No, no, no. S -s -s Pero pag nasa bahay, ay, ay, papakuha lang yung basahan. Lagi na lang ako. Hindi, <laughs> ito real talk eto yung sakit natin. tingin dito, tingin dito. eto yung real talk. eto yung sakit ng generation ngayon. ang bilis nating sumunod sa ibang tao pero pag parents natin ayaw natin. ang bait natin sa ibang tao pero pag parents natin ayaw natin. ang sweet sweet natin sa ibang tao pero pag parents natin, hihi kadiri. alam nyo ba? alam nyo bang ako? Kunyari, mag a yung parents ko dito. Kahit tikis nila, nag, hindi kami nag yung we're, we're close. We're sweet. Kinikis ko sila, nag i love you ako sa kanila. Bakit? Ano nakakahiya doon? Alam mo yung nakakahiya. Mas mahal mo yung kaibigan mo kaysa sa magulang mo. Kung ganyan pa rin yung buhay nyo, asan yung born again experience doon? Asan yung, old asan yung new life doon? Asan yung bagong ikaw? Alam nyo, YDC, Sino dito yung nag-iipon na for na uh, 2,200? Para sa... Taas ng kamay. Ah, Marami-rami pa nag-iipon. Alam nyo, yung mga parents nyo mismo, tsaka yung mga kamag-anakan ninyo yung magbibigay sa inyo nagagamitin ng Lord kung magpakita kayo ng pagbabago sa kanila. Kunyari, pag uwi ninyo after ng CU, marumi yung bahay ninyo. Kung meron kayo sariling kwarto, praise God. Kung medyo marami yung kwarto ninyo, yung mga damit mo hindi nakatupi ng maayos, pag uwi mo, itupi mo. Kapag meron kang nakitang mga ano, mga plato na hindi malinis, pag uwi mo, linisin mo. Ngayon kapag nainip ka, pati bago linis, linisin mo ulit. <laughs> hindi, kailangan po magpakita tayo ng pagbabagong buhay. Nakuha. Ang yeah. bira, 20 minutes kasi sabihan lang kung kuha. Nakuha ba? Yeah. Totoo. Check natin kung sino yung magiging totoo sa buhay niya, yung in na niya. At saka yung puro amen, amen lang na wala namang gagawin afterwards. Kasi alam nyo, sayang yung panahon. Hmm? Sana ako na naman manyer. Sayang yung panahon, YDC. I hope we will do everything para maipakita natin, ah, ining tao ngayon ni Elwayo. Itong bata na to, grabe to. Meron akong kakilala, di ko nalang babanggitin kung sino sa CEO po namin, no? sa downline ko ng mga juniors. Itong tao na to, parang, parang mas marami pa akong kasalanan sa kanya eh. Sobrang bait niya. Yeah. Sobrang, sobrang chill niya lang yung relax-relax siya. Pogi-pogi lang siya eh. Sa school nila, medyo tinitingala itong tao na to. Pinagkakatiwalaan itong tao na to. Yung favor sa kanya sa school, hmm? Nagtanong yung tao na to doon sa din niya, sa din. Di ko, di ko sasabihin kung sino. Hulaan nyo na lang. sino si JM. Uh, hindi. Kausap ng tao na to yung din nila kasi nga meron tayong campus sumpukan every, uh, sa mga schools na kinabibilangan nila. Pero siyang tinanong, okay lang po ba kung sakali, ganito, ganyan, ma, parang mag-conduct tayo. Tama ba? Antayo? Parang Para mag-conduct tayo ng parang gawain. Parang... Alam niyo yung sabi ng din niya? Kasi tinanong niya, susuportahan niyo po ba ako? Anong sabi ng din niya? Go! I'm gonna support you. Bakit? Kasi mayroong bagong buhay. Kasi hindi siya, ano, hindi siya rebelde. Tingnan mo yung katabi mo. Tingnan mo yung katabi mo. Hindi siya yan. Kasi hindi naman niya yan. Eh. Pero hindi siya rebelde. YDC. Tanggalin na po natin yung, yung dating buhay po natin. Okay po ba yan? Okay po ba yan? Sino dito yung born again? Taas ang kamay. Sige, check ko lang. Sige, sige. Taas nyo lang yung mga born again na. Yeah. Sure kayo dyan, ha? Ah? Check natin afterwards. <laughs> the regenerating work of the Holy Spirit gave us the right to become children of God. Nyaman. Hmm? Yeah, Binigyan tayo ng karapatan na maging mga anak ng Diyos. So, ulitin ko lang. Ulitin ko lang. Hindi po lahat anak ng Diyos. Okay? Yung mga katoliko, yung mga iglesia, yung mga born again, yung mga Muslim, hindi, hindi po lahat anak ng Diyos. Ito yung totoo. Lahat mahal ng Diyos. Nakakasunod. Every one of us, regardless of who you are, kung sino ka man, ano man yung mga kasalanan ginawa mo, there's no question about that. Mahal tayo ng Diyos. Pero hindi lahat binigyan ng karapatan na matawag ng anak ng Diyos. Check natin sa John 1, 12, 13. But to all who believed Him and accepted Him, sa lahat ng mga naniwala at nanampalataya at tumanggap sa ating Panginoong Yeso Kristo, He gave them the right to become children of God. Nabigyan po tayo ng karapatan na matawag na anak ng Diyos. They are reborn not with a physical birth resulting from human passion or plan, but a birth that comes from God. Yung mga tumanggap sa Kanya bilang Diyos at nagpagligtas, sila yung mga naborn again. Nakukuha, nakakasunod ba? Hoy, Nakikita ba kung saan tayo papunta? And alam nyo, grabe yung blessing na meron tayo bilang mga anak ng Diyos. Naniniwala ba kayo doon? Grabe yung favor na nasa atin, men. Kung ine-enjoy lang talaga natin yung relationship natin sa Lord, yung comfort, ah, the best. Yung joy, mm, the best talaga yan. Yung provision, andyan lang palagi yan. Pero yung pinaka the best na natanggasing is tayo matawag tayong anak ng Diyos. Imagine, yung title na meron tayo, even pagdating po natin sa langit, sabi nga dito, we are blessed more than any creature na nasa langit. Mas blessed tayo kaysa sa mga angels, man. Mas blessed tayo kaysa sa mga angels, man. Mas blessed tayo kaysa sa mga hayop. You know why? Because we, we are called children of God. Kasi tayo po, anak tayo ng Diyos. Ay, ang sarap that benefits nakasama ng pagiging anak ng Diyos sa atin po lahat yun. Check po natin. Romans 8, 17. Now, if we are children, then we are heirs, heirs of God and co-heirs with Christ. Dahil ngayon, anak tayo ng Panginoon, tinanggap natin si Kristo, now we are born again, we are regenerated by the Holy Spirit. Ang sabi po dyan, ngayon, isa ka ng tagapagmana pakisabi tagapagmana. Alam niyo yung tagapagmana? Sinearch ko yung, yung Greek nito, yung heirs and co-heirs with, with Christ. Ang sarap nito. Literal na tagapagmana ka. Kaya pakisabi naman sa sarili mo, hindi ka mahirap pala. Sige, sabihin mo, hindi ka pala mahirap eh. Hindi ka pala poor. Tagapagmana ka pala. Imagine kung ano yung in-enjoy ni Jesus dito sa lupa. Siyang pwede nating enjoyin. But, it will happen according to your faith. Galatians 3.29 And now that you belong to Christ, you are the true children of Abraham. You are his heirs and God's promise to Abraham belongs to you. Uh -huh. Kuya zap ano bang meron sa si Abraham? Spiritual lang ata yung kayamanan ni Abraham eh. eh. Kasi naging tatay lang siya ng mga nations eh. That's true. Pero alam niyo bang mayaman din si Abraham sa silver? Mayaman si Abraham sa gold? Mayaman si Abraham sa livestock? Ang ibig sabihin isa sa mga pinakamayaman na nabuhay sa mundo ay si Abraham. Tapos check natin yung pangako ng Panginoon. Check natin yung pangako ng Panginoon. You are true children of Abraham. You are his heirs. Ang ibig sabihin kung mayaman si Abraham, yung kayamanan available para sa atin. Check natin to kung mayaman sa Abraham before. Mayaman din tayo ngayon. Hindi ka mahirap kapatid. Hindi ka kawawa kapatid. And God's promise to Abraham belongs to you. Para kaya ka muna man impengako na ng ginukang Abraham. Yung kayamanan na in -enjoy ni Abraham, pwede po natin enjoyin ngayon. Kaya nga Kuya Zap, sobrang nahihirapan po kasi ako sa youth camp. Kasi kuya, ang dami pong bills, ang dami pong ganito. Eh tagapagmana ka ni Ibrahim. eh mayaman ka rin. Eh hindi ka magkukulang bakit yung Diyos na sinasamba mo, great provider siya. Ito yung meron po tayo eh. Eh alam nyo, kailangan lang natin makita na hindi tayo mahirap. Kasi bakit? Yung sapatos nga, ang mahal, nakakabili ka eh. Yung damit nga na siin, ang mahal eh. Order nga ng asawa ko, nagbabayad eh. Tactics. <laughs> Hindi. <laughs> <laughs> ang mamahal na mga gamit ngayon, mga bag, yung mga kopya, yung mga Jordans, yung mga, na pang usuwari ngayon eh. Ang mamahal na bagay, pero kapag ginusto natin, gusto talaga natin eh, no? Pero kapag dating sa church, kapag dating na sa youth camp, Nakita mo lang na 2,200. Hmm? Mahal naman yan. Kala mo naman ano talaga yan. Kala Japan eh. Alam nyo, kung gusto natin, may paraan. Pero kung ayaw, totoo yun eh. Manampalataya lang tayo. And the Lord got our back. Sabi ng Galatians 3.9, So those who rely on faith, tayo yon tayo, ng mga mananampalataya, are blessed along with Abraham, the man of faith. So pinagpala po tayo, tagapagmana po tayo, nakagaya po ni Amang Abraham. Nakukuha po ba? So you are no longer a slave but God's child. Sabi dyan, and since you are His child, God has made you also an heir. Bakit sabi nga, tagapagmana ako? Tagapagmana ako? Tagapagmana ako! Woo! Ha! Ah! Happy niyan eh. Kasi walang tagapagmanang ano, mahirap. Walang tagapagmanang mahirap. Buri ka amen ta? Diyan yun ang kape po tayo Regeneration by the Holy Spirit has made us blessed children with God. Uh, of God. Blessed children of God. Pinagpala po tayo. Kaya nga sa atin, hindi na tayo naniniwala sa poverty mindset eh. Hindi na tayo naniniwala dun sa kawawa tayo mindset eh. Hindi na tayo naniniwala dun sa mahirap tayo mindset eh. Why? Bakit kung hindi niya ipinagkait ang kanyang bugtong na anak, hindi ba niya ibibigay ang lahat ng mga bagay na kailangan natin dito sa mundong to? Ibibigay po niya. Bakit? Kasi hindi madamot ang Diyos mo at ang Diyos ko na sinasamba. Sino dito yung may pangangailangan pa? More than dun sa 2,200. Magtaas ng kamay. Iilan lang? Ah, na tanong. Alwa, praise God. Tayo na may pangangailangan pa financially hingi po tayo sa Diyos. Tayo ma na may pangangailangan pa emotionally, lapit po tayo sa ating Panginoon. And last but not the least, the, the regenerating work of the Holy Spirit gave us the power and authority of Jesus. The power and authority by Jesus. Na uh, of Jesus po yan, power and authority of Jesus. So na napag-aralan po natin to no, last time lang. Napag-aralan natin yung word of meron tayong authority meron tayong power because of the word of god ayan nagamit natin the name of jesus the blood of jesus our praise to jesus and even yung resurrection power ni jesus so meron tayong power and authority and ngayon ang sabi dito we have this power and authority okay po na binigay sa atin because of the regenerating power of the holy spirit Ephesians 2:6 For He raised us from the dead along with Christ and seated us with Him in the, uh, in the heavenly realms because we are united with Christ Jesus. Check natin to. For He raised us. So binuhay niya tayo ulit from the dead along with Christ and seated us with Him in the heavenly realms. So check natin to. Inilok-lok din po tayo sa langit kasama ni Kristo. Pastor, paano yun? Nandito tayo eh. Paano tayo nasa langit? Hindi nyo ba natanong yun? Tanong nyo nga, paano? Hindi. <laughs> Ito po yung spiritual reality na meron po tayo. We have that authority. Meron tayong kapamahalaan at meron po tayong kapangyarihan dito. That Christ's power and authority ayan, have also been given to us since the time we were born again. Alam nyo ba, na the na tinanggap natin si Jesus, makapangyarihan na tayo. Naniniwala ba kayo doon? The moment that we have received Jesus as our Lord and Savior, powerful na tayo. At meron na tayong authority. Kaya nga, YDC, check natin to. It's up to us kung papatalo pa tayo sa kaaway. It's up to us kung papatalo ka pa kay Satan. It's up to us kung papatalo ka pa sa emotion mo. It's up to us kung papatalo ka pa sa offense na meron ka. It's up to us kung mamumuhay ka pa sa compromises. Pero you know why? You know what? Sorry. God has already given us that power and authority. Alam nyo, matagumpay na dapat tayo. Alam nyo, wala, wala dapat kristyanong lugmok. Tingnan mo yung katabi mo. Kristyano <laughs> <niya>, yan. <laughs> We have that power, right, DC? Ephesians 1, 18 to 23. I pray, ang sabi dito, check natin to. I pray that the eyes of your heart be enlightened in order that you may, be, you may know the hope to which He has called you, the riches of His glorious inheritance in His holy people and His incomparably great power for us who believe. Pakisabi, incomparably great power for us who believe. <laughs> Kuya sa panghaba kasi eh, yung incomparably great power na lang. <laughs> Kaya pala lang minulit makahaba Incomparably great power for us who believe the power is the same as the mighty strength. Next verse. Ayan, mighty strength he exerted when he raised Christ from the dead and seated him at his right hand in the heavenly realms, far above all rule and authority, power and dominion, and every name that is invoked, not only in the present age, but also in the one to come. Next verse, please. And God. placed all things under His feet and appointed Him to be the head over everything of the church which is His body, the fullness of Him who fills everything in every way. Alam nyo ba? This is the power that is residing in us. The power that raised Christ from the dead. Hindi po basta-bastang kapangyarihan yung kailangan dyan. It's the same power that we have inside of our hearts. Ito po yung dapat na meron po tayo. Ito po yung kakayanan na dapat ini exercise po natin. Pero bakit? Meron lang konting problema, umaalis tayo. Meron lang konting problema, naglalaylo ka na. Kuya Zap, medyo kailangan ko muna kasing palamigin yung sitwasyon. Kuya Zap, Kuya zap, nagagalit ako! Pangalawang beses na yan. Kuya Zap, kasi medyo nagkamali po ako, nahihiya pa rin ako. Alam mo ba, you have the power. You have the authority to fight those condemnations. Pakisabi, I have the power and authority to refute satan's lies. Ang kaso minsan pinipili lang po kasi natin na magduel tayo sa mga bagay na 'to. Eh kuya, sab na offend ako eh. Eh kuya, sab na nga nila ako eh. Hindi ko sinasabing hindi mo maramdaman yung bagay na 'yan. Tao tayo. We are emotional beings. Mararamdaman po natin 'yan. But it is our choice kung mananatili ka dun sa bagay po na yan. Dun sa, dun sa negative na emotion po, na yan. Alam nyo, we have a choice. Why do you see? Being joyful is a choice. Pero kung mananatili ka sa, sa kalungkutan, sa anxiety state mo, sa depressed state mo, it is your choice. It is your choice. Choice mo. Pero ito lang yung sasabihin ko, walang kristyanong nananatili sa downside. Walang Kristiyanong nananatiling malungkot. Walang Kristiyanong talunan. Why do ito yung meron tayo? We have the authority to win every battle. We have the authority and the power to win every problem, to overcome those problems. But once again, it is up to us kung ahayaan natin manalo tayo or hindi. Nakukuha po ba natin? Nakakasunod po ba? Ang sabi dito, oh yung kapangyarihan na nagbuhay sa ating Panginoong Heso Kristo is the same power that is residing in us. And far above all rule and authority. Ang sabi dito, far above all rule and authority. Far above all the powers and dominions. Ang sabi dito, far above every name that is invoked. Walang sakit, walang depression, walang kalungkutan, walang offense, walang anxiety ang pwedeng manalo dapat sa atin. Why? You know why? Mabilis lang to. Because Jesus' name is more powerful than those things. Jesus' name is more powerful than every name that you can think of. Baka pangyarihan po eh. And Jesus' spirit is residing inside of us. Meron po tayong ganyang klaseng kapangyarihan. Sana hindi po tayo patalo. Sabi dito, because we have that tremendous power of Christ in us, we can go anywhere without fear to proclaim the good news about Jesus. Nyamana, ne? Nyama na? Because we have this tremendous power. Dahil meron tayong kapangyarihan na nasa atin. Dahil nasa sa atin ang ating Panginoong Yeso Kristo. We can go anywhere without fear to proclaim the good news about Jesus. So, ang ibig sabihin, since na born again tayo, meron tayong power na nasa atin. The Holy Spirit is residing inside of us. And we have this authority. Even sa bahay natin, hindi na tayo matatakot mag-share ng gospel. Even sa mga magulang natin, hindi na tayo matatakot na sharean sila. Even sa mga kaibigan natin na kahit pa i-reject nila tayo, tutuloy-tuloy pa rin tayo na sasabihin natin, ikaw mahal ka ng Panginoon. Bakit ka matatakot? E kasama mo yung Diyos. Remember, this is our great commission. Jesus came uh, came to them and said, all authority in heaven and on earth has been given to me. Therefore go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely, I am with you always to the very end of the age. Ito yung sigurado. Na-discuss kanina ni Pastor Radley sa naging depth po namin. No? Ito yung sigurado. Kapag ginawa mo itong pinapagawa ng Panginoon na for us to go and make disciples, ito yung sigurado. He will be with us to the very end of the age kasama po natin ang Panginoon. Ang ibig sabihin, kapag kasama po natin ang Panginoon, kasama natin yung comfort ng Lord, kasama natin yung empowerment ng Lord, kasama natin even yung provision ng Panginoon, hindi tayo magkukulang. Why? Because He is with us. Kasama niya po tayo. So, YDC, sinong ready ng magbahagi ng pagmamahal ng Panginoon? Sure kayo, ah? Ready na kayo? Let us apply that after ng service natin after lang see you ninyo, pag uwi ninyo, share the love of God to your families. Amen po ba tayo dyan? Amen po ba tayo dyan? Gagawin po natin yan. The regenerating power, a work of the Holy Spirit, first life in the Spirit by being born again, right to become children of God in the power and authority of Jesus. na sa atin po yan. So, sino ka ba? Sino talaga yung mga born again? Kuya Zap kasi ang daming born again. Kuya Zab, sinabi nila, sinabi nito, ganyan-ganyan, born again to, born again yan. Pero sino nga ba talaga yung mga tunay na na-born again? Ang sabi po dito sa first John 3, 9 to 10, and I want each and every one of you guys, yes, yes, natin yung puso natin, yung buhay natin, kung talaga bang na-born again po tayo. Ang sabi dito, no one who is born of God, na-born again, born of the Spirit, na-born again, na-regenerate, na-bago, will continue to sin. No one that is born of God will continue to sin. So kung talagang naborn again ka, you will not enjoy sin anymore. Because God's seed remains in them. They cannot go on sinning because they have been born of God. Hindi pwedeng magpatuloy ka sa kasalanan kung totoong naborn again ka. And this is how we know who the children of God are and who the children of the devil are. Dito malalaman po natin kung sino yung para sa Diyos at kung sino yung para sa demonyo. Kuya Zap, harsh mo. No, it is written in the Word of God. Anyone who does not do what is right is not God's child. Kung hindi mo ginagawa yung tama sa harapan ng Diyos, hindi ka anak ng Diyos. Nor is anyone who does not love their brother and sister. Yeses po natin yung puso natin. Yeses natin yung katauhan na meron po tayo ngayon. Yeses mo yung sarili mo kapag nasa secret place ka. Nasa secret place ka ba to commune with the Holy Spirit? Or nasa secret place ka to do your secret sin? Check mo po yung sarili mo. Ikaw lang sa atin dito. Yung after ng service, after ng see you, sabi talaga nilang praise God, merong nabago sa akin. Or sino kaya sa atin yung pag-uwi? We will just live our normal, typical lives enjoying the pleasures of this world. Pero ang sinasabi po ng verse na yan, kung totoong na-regenerate ka, Totoong na born again ka, totoong nabago ka, wala na yung sinful nature. Wala na yung buhay na makasalanan. Anong buhay na meron tayo? Buhay na nakapagbibigay kapurihan sa Diyos. But, kayo lang po yung makakapagsabi niya. Kayo lang po yung makakapagsabi niya. Alam nyo, mabilis lang to, no? Gusto ko lang i-share sa inyo, no? That this generation is, so far, the most sensitive generation. Na nagkaroon tayo dito. Sobrang sensitive ng na generation natin. Meron lang nasabing mali, I was being bullied. Nasigo ka lang ng konti, binugbog po nila ako. And then, no, this is the reality of life. Totoo to. Bumaba lang ng konti yung grade mo, depressed ka na. Hindi ko sinasabing hindi totoo tong mga bagay na to. Depression is real. And so is God. Hindi ka lang pansinin, na-offend ka na. Tapos alam nyo pa yung pangit? Sisiraan nyo pa yung tao na yan sa ibang tao. Alam nyo pa yung pangit? Magpo-post ka pa sa social media. Ang ganyan tong mga tao na to. Eme. Nakatulong? Hindi, nakalala. Ibabahagi mo, isishare mo sa ibang tao. Alam mo si Kuya Zapp, ang dami niya sinabi, tapos pinapatamaan niya ako eh. Ang sama talagang ugali ng tao na yan. Anong, anong inihintay mo noon? Sumama din yung loob sa akin ng tao na yon. Kasi kapag kilalat mo yung sakit ng loob na meron ka, sa ayot sa gusto mo, kakalat din yung sakit na yan. Bakit? Kasi may pagsasabihan din yan. Kakalat at kakalat at kakalat yung ka, sakit na yan. Ano mangyayari? Yung tao na wala namang ginagawang masama sa'yo, sirang-sira na sa buhay ng ibang tao. Why YDC. Alam nyo tayo, we are enjoying the presence of God. Tama? We are enjoying our relationship with Christ. Our intimate fellowship with the Holy Spirit. Pero sana naman may bagong buhay na. Sana naman wala nang offense-offense. Alis na tayo doon. Why do you see? Matamaan ka lang ng konti sa preaching, pinaparinggan ako. Oh, natural word to ni Lord eh. Hindi ko babaguhin yung word ni Lord para sa iyo. Tayo yung magbabago sa, dahil sa word ni Lord. Tama na yung hindi ka lang pinansin, malungkot ka na. Why do Walang malungkot na anak ng Diyos. Walang tao na nanatili sa lungkot na anak ng Diyos, rather. Kasi pwede tayong malungkot eh. Pwede kang madismaya. Pwede kang matakot. Pwede yan. Pwede kang madiscourage. pwede po yan. Bakit kasi emotional being tayo? But once again, walang anak ng Diyos ang mananatili sa ganitong state. Why? Alam niyo yung, magiging, yung mga nagiging response ng mga born again Christians? Praise the Lord, O my soul. And all that is within me. Praise His holy name. Malungkot ka man ngayon, but praise the Lord, O my soul. And all that is within me. Praise His holy name. May depression man. Meron man mental health problem. Meron, merong emotional breakdown. Pero praise the Lord, O my soul, and all that is within me. Praise His holy name. Yan. Yan yung dapat na maging response po natin. Kung totoong na born again po tayo, ngayon i-assess mo yung sarili mo. Are we really God's children? Or anak ba tayo ng demonyo? Check mo. Check natin. Nandyan po yan. Kuya Zap, ang sakit naman ang mga sinabi mo. Alam nyo, ito yung magandang bagay na meron po tayo. Sorry, mahaba ako lang konti. Kung namuhay man tayo dun sa makasalanan tayo, kung tinanggap natin si Jesus, but still, we've enjoyed sin. Kung, kung tinanggap na natin si Jesus, kung nandito pa tayo, pero pag uwi natin, nagkakamali pa rin tayo. Tapos hindi na natin alam yung gagawin po natin para mabago tayo. Para matanggal yung pagiging busiti natin. Para matanggal yung pagiging mareklamo natin. Para matanggal yung pagiging sensitive natin sa mga bagay-bagay. Alam nyo, ito lang po yung gagawin natin ngayon. Tayo tayong lahat. Bago tayo kumuha ng Holy Communion. Ito yung kulang sa atin. Kulang tayo ng infilling ng Holy Spirit. Hindi tayo puspus ng banal na spirito. Bakit? Yung mga tao na puspos ng banal na spirito, kahit meron mang na masakit dyan, wala yan. Kahit meron maranasan na problema yan, yung magiging response lang nila, Oh, praise the Lord. Meron problema ang haharapin yan, alam magiging response niya, alam ko, blessing to Lord. And ngayon, kaya sensitive yung generation ngayon, because this generation does not accept the Holy Spirit. Bakit walang power yung generation ngayon? Because this generation does not acknowledge the Holy Spirit. And ito yung gusto kong mangyari sa atin ngayon. That this generation, we will break all those curses. Bakit? Dahil pipiliin na natin na mabuspos tayo ng na spirito. Bakit mayroong mga nagsisiyakan dyan kapag worship? Bakit mayroong mga tumatalon, sumisigaw dyan, tapos bigla tatawa na lang? Bakit yung mga worship leaders natin, binibigay yung buhay nila. Yung worship team natin, nagsisifra, nag nag-aaral, nagpa-practice. Pero hindi sila nagre-reklamo. You know why? Dahil puspos sila ng banal na spirito. Yung mga forerunners na meron kayo, ang daming problema niyan eh. Akala niyo ba, simple lang yung buhay niyan? Hindi. Ang daming pinagdadaanan ng mga forerunners niyo, pero bakit hindi sila gumigive up? Because they are filled with the Holy Spirit. And now YDC. Tatanggalin natin sa vocabulary natin yung salitang giving up. Tatanggalin natin yung, yung, yung buka sa vocabulary po natin yung salitang ayoko na. Yung salitang suko na ako. Yung salitang sobrang sakit na. Papalitan na natin lang Holy Spirit, punuin niyo po ako ng inyong presensya. YDC. The Holy Spirit is waiting for us to invite Him. Alam nyo, sobrang naglulong yung Holy Spirit na magkaroon tayo ng fellowship with Him. Kaso na sa atin kung gaano tayo kagutom sa Kanya. Mapupuno tayo kung, ga kung gaano lamang kalagi yung, yung lalagyan o yung sisidlan na dadalhin po natin. Pero gusto ko lang magtanong sa inyo ngayon. Sino dito yung gustong mamuhay na na bilang bagong tao siya? Taas ng kamay. Sino dito yung gustong mapuspos ng banal na spirito? Ang sabi ng Panginoon, humingi kayo sa akin at pagbibigyan ko kayo. And right now, we will pray. Right now, we will ask the Holy Spirit to fill us. Kung meron pang hindi na-baptize ng Holy Spirit sa inyo, let's ask Him. Ngayong oras na ito, hallelujah. Sige, let, let, all, all eyes are closed. Mag-worship lang tayo. Hallelujah. Let's